Mabigat. Gaan-gaan pala. Kami po ay lalayas na. Hindi po namin kaya. So yan, paalis na kami. Punta na kami dun. Oo, sige. Punta na kami. Ano yan? Ay! May ano ata sila. Tara! Ayan, guard. Good morning, sir. Hindi naman malalaki yung bag nila. Huwag kang mag-alala. Ha? Hindi. Kukunti yung bag nila. Baka mga red cross. Ah? Yan na si Era. Hi, Besh. Ay,
iiwan niya yung ano. Scardo. Bakasyon grand dito. Bakasyon. Kung ano, ba't ako nanawira? Kami tutan. Bakit? Tayo na lang magka-kwarto. Marami kang pagkain siguro dyan eh. Si Credo. May mga pundo itong mga pagkain. Ako wala. Kaya kawang yakano mo. So nandito po kami sa LCR. So, ito po yung restaurant ng LCR. Leisure Coast. O, tapos? Sabina Restaurant. Ito po yung pinakamasarap na pagkain. Kainan dito sa So, shout out pala sa mga classmate ko. Back to zero. O, sige na. Dapat wala muna. Hello mga kalokoy! Ngayon, nandito po tayo ngayon sa Leisure Coast LCR ng Dagupan dito sa Bunuan. So, nandito po kami ngayon sa Sabina Restaurant, ang pinakamasarap na restaurant dito sa buong mundo. Bakit nakapunta ka na dito? Kumain ako dito dati. Kailan? Matagal na rin. Pero kumain ako dito. Talagang masarap yung luto nila. Yung mga kasama ko po. So, malalockdown kasi kami ngayon dito. Malalockdown kasi kami dito para sa training. Ito po, mga gamit nila. Kung nakikita nyo yung isa dito, tatlo. Tapos may dalawa. Samantalang yung gamit ko po, yun lang. Ito lang. Kamusta ba? Tagapibakan ko dito. Siga to nung karawak at sigara. Kasi gagawin side A, side B. Si Junjun. Ay, yung side A, side B ko, hindi lalaban ko na lang. Si Junjun ang gusto ko makasama yun. So, pagkatapos po ng lockdown namin dito, pupunta po kami ng, sigurado baka magtatambubo po kaming lahat. Yan, saya-saya. Ang gwapo ko pala dyan. Ay, picture na muna habang pwede po. Oo, habang pwede naman, basta ano lang. Huwag muna atang wala tayo pa. Isip ka eh. Bagay. Tayo. Bakit Ayun, nag-aantay pa kami ngayon. Ang gwapo animal. Ah, Piki ang camera mo, Piki. bakit? Anong Ang peke? gwapo-gwapo kasi dyan. Tingnan mo naman. Oh. Kung ano, ali ka era, dali. Sandali, akala ko plain white yun. Si Erika. Sino yun? Next. Sila Biron ata. Ay, sila dyan. Wow. Hello guys. Alam mo ba yung itong nakakatawa yung nandito ka lang sa lugar mo, malita pa yung dadalhin mo. Di ba pwedeng ano lang yung ang tawag doon? Travel bag na carried lang na ano ba naman yan? Natawahan ko na siya. Saan upload ka ma'am? Saan upload? Tiyata yung taxi driver ako. Mawawala. May planggana Isang taon siya mawawala. Ha? Walang gana? Tapos may plancha. Alam namin. Isang taon siyang mawawala. So, yung isa naman dalawa. Basta Dalawang taon siya mawawala. dalawa din. Dalawa. Ay, kay Biro ba? Ay, sige. Ay, siya pala. Dalawang taon. Nagdala ng kayo planggana. Ang ganda-ganda ng maleta pero nilagyan na ng planggana. Astig talaga yung mga kasama ko. Astig yung mga kaklase ko. Hindi sila mga Girl Scout. Maglalaba ka pag ano? Old Scout sila, Old Scout. Ako sa may nalaw hindi na ba? Yung pa daw si sir. So, sabihin, sir, yung sir namin, so wala pa. Sabihan ko, lalaban na po kami dito ng mga ugali. Dito po yung lalabas yung mga ugali namin. Kasi nga, alam niyo parang Pinoy Big Brother house. So, gano'n ang mangyayari sa amin. Maglalabasan ng mga... Si Cristel? Yun lang, walang alak, kaya walang labasan. Cristel! Kawayan nyo! Turtu. So, Cristel! walang alak, so walang maglalabasan ng sama ng loob. Walang Sayang iiyak. na, yun ang Walang nalaman. iiyak. Mayroon na ata.
Baka pwedeng lumabas. Isa lang gamit niya o yun. Ganit na po. Tignan po namin Remembrance, yung isang no? kaklase namin. Si Ate Cristel. Buntis. Totoo? Hindi ko alam po ito. Aba. Hoy! Bawal, bawal! Meron itong dala naman. Ilang po, hindi ko alam kung ilang maleta to. Dako! 4 na maleta rin sa kanya. 4. Eh, kami nito bakalan niya to. Sabi niya 4 yung ano. 4 maleta niya. Kasi madala kong una. Ako di. Oh, Grabe. wag ka si ano, si Beron. Ha? Ang palanggana. Mambablog ka na lang. Pero bawal ano, bawal mag. Saka na pag ano, after Babalik ano, po kami ulit. Diyan, bibilisin mo tapos busis. Anong busis? bibilisin mo tapos yung singkit ba? Pero mo na. Tinamin yun. 1, 2, 3. Nakikita pa mukha namin, baka fake yan ha. Hindi baka layo-layo. Bawal muna mag-post daw. Ipag-grade mo lang. Ha? Ipag-grade mo siya lagi. Madaming laman. Dito lang naman tayo ha. Hindi, ang alam ko hindi tayo dito, promise. Hindi nga dito. Kakain lang tayo. Ha? Kakain lang tayo. Eh, tara na. Hindi, may sakwi. Itong mga to, bakit iniwan? Akin na yan dito. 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 Thank you mo. Nilalaglag yung hangin. Kunin mo nga nga. Hindi katawan. Bakit kasi dala-dala ng marami? Okay na. Pero emergency arta. Right. Go. Ayan, so pupunta kami ngayon sa Sabi.